Scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel, nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng Free TV o Digital Smart TV, iposisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your Digiboxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Narito na ang mga nagbabagang balita. 3 patay, 10 sugatan sa aksidente sa Baguio City. Voters education isinagawa. Pagsasagawa ng local absentee voting sa Cordillera Region, tagumpay ayon sa COMELEC. Bagong Clark International Airport, pang world-class ang pasilidad. At batang ama, iginapang ang kanyang pagiging negosyante at estudyante. Mula sa Highland TV News Center Baguio, ito ang Luzon Headlines. Naimbag nga rabii amyana na Luzon, hatid namin ang mga may init at mga pinakabagong balita. Tatlo ang patay habang 10 ang sugatan dahil sa salpukan ng 3 sasakyan sa Santa Lucia Road, Baguio City. Magbabalita, Ren de Guzman. Sa kaliwang bahagi ng kalsada ng Suelio Village, Santa Lucia Road, makikita ang yupi-yupi at basag-basag na berdeng van. Ilang metro lamang ang layo mula dito ay ang nakatirik na truck sa labas ng bakod. Nagkalat naman sa kalsada ang mga bubog at dugo. Ayon sa ilang nakasaksi at base sa investigasyon ng mga pulis ng Station 9, pasado alas 7 kaninang umaga mula sa Suelio Road, magkakasunod na pumasok sa Santa Lucia Road ang van, taxi at truck. Habang binabaybay ang kalsada, inararo umano ng truck ang sinusundang taxi. Kasunod nito ay sinalpok ang Starex van. Nabangga niya itong likod kaya tumama po dito sa may pader. And then yung kanter naman po, yun po, dumiretso na doon. Tumawid na sa may pader. Matapos salpukin ang Starex van, dumiretso ang truck sa bakod. Bali ma'am, sumalsalong kami tapos ang kumispektaran nga dati sumarunod amon lang nga nagbusina. Nung paspas diya nga truck, bigla latang sila simapok diya likod, hindi nung par diya likod. Tamok, baka natukpol lang diya transmission ko, iso nga paigid ko nga bigla, paspas mo diya pagkababa na. Tatan di kitakot mong mababan diya truck, paspasan. Tatan adamod dati Starix dito nga bumababa, logger siguro, tapasalog. Tapababa kami amin. Di truck mo nga bumababa, agiwang-giwangan. Hindi naman siguro may turong ino nagderbiyos. Basta nalatang sinapok di Starix. Swerteng hindi nasaktan ang taxi driver. Pero dead on the spot ang driver ng truck na may palayaw na otip at isang pahinanteng kinilalang si Mark Alexis Abesamis. Naisugod naman sa ospital ang isa pang pahinanteng kinilalang si John Hermosa Topas, pati na ang 10 sakay ng van. Kabilang sa naisugod ang 6 na taong gulang na lalaki pero namatay din. First, yung observation po ng first responders natin kasi hindi natin alam, kasi hindi pa na-check yung sasakyan kung talagang may mechanical defect or human error yung natin doon. However, yung sa LGG sa mga nakakita, diretso daw yung sasakyan. We
ang assume nila na lose control. Hindi na bago ang aksidente sa kalsadang ito. Sa katunayan, noong 2019, 6 ang namatay matapos maaksidente ang kanilang sinasakyang jeep. Kaya naman, patuloy na pinag-iingat ang mga motorista. Patuloy pa rin ang investigasyon ng PNP sa nasabing aksidente. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Umaasa ang rehiyon ng Cordillera na magiging matagumpay ang halalan sa Mayo 9 pagkatapos ng matagumpay na pagdaraos ng local absentee voting. Magbabalita, Charles Limon. Abril 27, sumailalim ang Philippine Military Academy sa local absentee voting. First dito is 37 na personnel and 177 na cadets. A total of 214 participated in the absentee voting. Wala namang naging problema sa pagkandak. So, yung process niya, before mag-start, before the voting proper, meron ng short briefing for the personnel and cadets para i-orient nila sila sa mga gagawin. So, after the briefing, registration, distribution of ballots, then voting proper na. Ang mga natitira namang mga cadet at personnel ng PMA ay piniling bumoto sa May 9. Magkakanda kami ng scheduling for the cadet para hindi isang bultuhan na pupunta dun sa area. Pero yun talaga, hindi rin may iwasan na makasabayan nila yung mga ibang botante. Ang mga tropa naman ng militar sa Cordillera natapos na ring bumoto. Yung mga nasa base sa Cordillera, per reports ng Infantry Brigades and Battalions namin, natapos na po silang mag-cast ng votes. Inaantay na lang na yung ilan ba yung actual na bilang ng nag-cast ng kanilang mga votes through the local absentee voting. Ang 5th Infantry Division na may hawak sa halos buong Cordillera at Cagayan Valley, 3,000 na personnel nito ang nag-apply para sa absentee voting. Ang PNP Cordillera naman aabot sa 2,252 ang nakaboto na. And we are all making sure na this election will be peaceful and ready naman ang ating kapulisan and ang military for any untoward incident. But be that as it may, we are hoping and we are doing our best and putting everything in place just to make sure that the election will go on smoothly and that any untoward incidents will be quashed right away. Ngayon, ang huling araw ng local absentee voting. Ito ang pinaagang pagboto ng mga kabilang sa PNP, AFP, mga opisyal at empleyado ng gobyerno at mga miyembro ng media na hindi makakaboto sa mismong araw ng halalan dahil sa trabaho. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Handog naman ng COMELEC ang isang voters education campaign sa nalalapit na halalan. Magbabalik sa report, Charles Limon. Isa ka ba sa mga hindi pa nakakapagdesisyon kung sino ang inyong ihahalal sa darating na halalan? Ang COMELEC Benguet, ikinakampanya ang right na leader. Yung right kasi, abbreviation yan ng a leader should be righteous, should have integrity, should have growth mindset, should have a heart for public service, at saka dapat trustworthy or accountable sa mga bumubot sa kanyang mga constituents. Yan yung parang pinaka-basic na explanation ng vote right. Kasi nga, dapat hindi tayo pumipili ng kandidato based dun sa ating, yung kumbaga, nakukuha nating benefit sa kanila personally. But dapat bumoboto tayo for our country. Layon ng kampanya na ito ng COMELEC na gawing makabuluhan ang pagpili sa halalan. Mahirap yung bumoboto tayo based dun sa dahil sinabi ng nanay at tatay ko na ito yung kandidatong iboboto ko without discerning na ito ba may mga qualities na karapat-dapat for public service. And yan, yung right na yan are basically qualities na dapat meron ng isang public servant. Hamon ngayon sa COMELEC ang pagsusulong nito. Pero malaki ang kanilang pag-asa pagdating sa hanay ng mga kabataan at simbahan.
Yung pong mga mas bata ang aware, yung lalo na kung nasa social media sila, they are aware na yung dapat ipaglaban natin yung ating rights, so alam nila yon, and dapat piliin natin yung tama. Kaya ano rin sila, yung very receptive and they are curious kung ano yung dapat na gawin. Kaya naman, para maimulat ng COMELEC ang kahalagahan ng pagpili ng tamang leader, plano nilang mag-ikot sa mga paaralan para ingkampanya ang vote right. Maliban sa pagpili ng tamang leader, isinusulong naman ng isa sa mga kilalang reproductive health advocate na si Chi Valido ang pagpili ng leader na may plataporma sa kalusugan ng mga Pilipino. Yung leader natin na hindi motherhood statement, when she speaks, she talks about the data and statistics and she knows the situation. Whether local yan, and even itong local natin na candidates, kailangan tingnan din how they speak. If they talk about statistics, hindi lang mga pangako. I think we should move from that. Hindi na dapat tayo naniniwala sa mga pangako. Dapat we make them accountable. Anya, malaking hamon sa susunod na mga leader ang pagresolba sa isyong pangkalusugan. Nami-meet yung minimum na 5% budget na recommended ng WHO. So ano ibig sabihin? So kulang yung pagtutustos natin sa pangangailangan ng mga kababayan natin sa pangkalusugan. At hindi lang yung sa reproductive health. Kasi kung sa reproductive health talagang palaging mababa yung budget natin. Palagi pang nakakat. Kaya habang papalapit na ang halalan, ipagpapatuloy ni Chi at mga kasamahan nito ang voters' education sa kahalagahan ng kalusugan ng mga Pilipino. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Susunod, bagong Clark International Airport, pang world class ang pasilidad. Yan at iba pang balita. Abangan. Mula pa Oktubre nung nakarang taon, nagsimula na po akong mamasyal sa buong lalawigan ng Pangasinan. At ngayon po, napuntahan ko na ang mahigit sa 1,000 mga barangay sa atin pong lalawigan. Ano ang aking naging obserbasyon? Napakarami pala sa ating mga kababayan ang naghihirap. Ngunit ano ang solusyon? Trabaho, trabaho at mas marami pa pong trabaho. Trabaho ang susi para makabangon tayo muli. Ginawa na po natin yan sa 5th District of Pangasinan. Nagtayo po tayo ng isang economic zone. Nakapag-imbita po tayo ng isa sa pinakamalaking kumpanya mula po sa Japan. At ito ay nakapagdulot ng 10,000 trabaho. Gagawin din po natin yan sa buong lalawigan ng Pangasinan. Magtatayo pa tayo ng 3 pang economic zone. Para po sa loob ng 5 taon, ito po ay makakapagbigay ng karagdagang 50,000 jobs para po sa mga Pangasinense. Hindi ito pangako. Ito po ang aking trabaho. Ako, si Ramon Gico III. Kasama nyo sa pagtupad ng pangarap para sa maunlad na Pangasinan. Ang saranggola at ang tali nito ay maaaring lumapit, sumabit o bumuhol sa linya ng kuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng tali ng saranggola ay maaaring daluyin ng kuryente at maging sanhi ng aksidente o pagkamatay. Maaari ring maantala ang daloy ng kuryente dahil dito. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club,
You do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Ganito ang batas, dapat nararamdaman ng bawat Pilipino. Dahil sa Renewable Energy Law, may trabaho na ako sa ating bansa. Dahil sa ease of doing business, napabilis ang pagkuha ng mga permit at nabawasan ang korupsyon sa gobyerno. Dahil sa Cooperative Code, bagong CDA Charter at Co-op Development Officers Act, lalong umunlad ang mga kooperatiba. Ganito dapat ang batas, nagbibigay ng kabuhayan at pag-asa. Walang bola, walang pabongga. Yan ang tatak ni Mig Subiri, ang inyong trabahador ng Senado. Yes! Ayos to! Ayos to! Pa, ang lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng TG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mong isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bucaucan Branch at number 73 Bucaucan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 at Tab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into home. Probinsyano ako, party list. Number 25 sa inyong mga balota. Probinsyano ako, party list. Number 25 sa inyong balota. Probinsyano ako, party list. Number 25 sa inyong balota. Probinsyano ako, party list. Number 25. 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 Atin namang silipin ang bagong Clark International Airport. Bukod sa pang-world class, kauna-unahan sa Pilipinas ang ilan sa kanilang mga pasilidad. May kwento po si Randy Guzman. Saksi ang mga paliparan sa sakripisyo ng mga OFWs. Bukod sa nakatutulong sa paglago ng ekonomiya ng bansa, pinipili nilang pansamantalang iwan ang kanilang mga pamilya para kumita. Kaya sa unang pagkakataon, isang lounge ang inihandog sa kanila. Matatagpuan ito sa bagong Clark International Airport. Our modern day heroes, right? I mean, I used to be an OFW, right? So I really look forward to coming home. You know, when you step outside from the aircraft and you land your first step in the Philippines, talagang heartwarming, right? And, you know, so we want to welcome our OFW. Before COVID, 25% of our passengers are OFW. So we said, let's build them a lounge. Isa lamang yan sa mga ipinagmamalaki ng Luzon International Premier Airport Development Corp o LIPAD na siyang mangangasiwa sa operasyon ng world-class airport na ito. There are several things new, several things to look forward to in Clark International Airport, no? You know, I'll just want to share our vision, right? So I've always said that the airport is not just an infrastructure, no? It is about customer journey, the passenger journey. So we built this airport
with the passenger in mind. So we want it to be a very seamless journey for our passenger. Ang Clark International Airport ay may 4 na palapag at may lawak na 116,000 square meters. 20 ang kanilang boarding gates at bawat isa ay may sariling elevator at escalator. Dito, matatagpuan ang kauna-unahang self-check-in ng bagong Clark International Airport. You use your phone to scan the QR code, and whatever is in that kiosk is the screen was reflected on your phone, and you can print your boarding pass just using your phone, print your luggage tag. Ang mga connecting flights, hindi na rin kailangan pang dumaan sa immigration. Sa mas pinadaling mga proseso, tiyak, mas mag-e-enjoy at mare-relax ang mga biyahero. Dagdag pa dyan, ang napakagandang view. Tying in or departing, you have the experience of nature. Kasi from here, you can see Mount Arayat. If you go out, you can see the Zambales mountain range. Well, the shape of the roofing is actually patterned after the Zambales mountain range. Para sa lipad, ang bagong Clark International Airport ay isang susi para mas makilala pa ang bansa. To be the country's premier gateway by revolutionizing the way we travel and the way the world experiences the Philippines. Mula sa Makati, magkakaroon na ng tren papuntang Clark International Airport. Ang biyahe ay magtatagal lamang ng 55 minutes. Di magtatagal, magkakaroon na rin ng tren mula sa norte papunta rito. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. So doon sa robbery. Ang robbery isang act of stealing from somebody his or her personal property. Ang difference lang between robbery and theft is that in robbery there is violence or intimidation applied by the culprit. So ano ba ang elements ng robbery? Dapat there is personal property belonging to another, for example, a cell phone. And number 2, there is unlawful taking of the property of the person. Inisnatch yung cellphone ng isang tao, unlawful taking of the property, hindi ka nagpaalam, no, na kukunin mo yung property. The third element is there is intent to gain. So, bakit ka ba mangi-snatch? Hindi naman dahil idodonate mo yung cellphone, kung hindi ibenta mo for profit. That is intent to gain. And the last element is there is violence, intimidation, or force upon things. Meaning, sapilitan ang pagkuha mo doon sa personal property ng iba. And this is enunciated in the case of People versus Flores ng ating Korte Suprema. Yung intent to gain pala, ang sinasabi nila, merong animus intendi or an internal act which can be established na ikaw ay gustong kumita doon sa unlawful taking. Hindi aksidente yung unlawful taking, meaning hindi mo kinuha yung naiwan na cellphone doon sa lamesa sa restaurant, but deliberately you are taking the personal property of another for resale purposes. Or if you keep it to yourself, that is the intent to gain. At ito ay presumed sa isang kaso ng robbery. And this is, of course, punishable under the revised penal code. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Batang ama, iginapang ang kanyang pagiging negosyante at estudyante. Ang kwento, susunod na.
I will fight for boosting of our tourism industry. Economic growth corridor in the Cordillera. Programs for our education, employment, and sports development. Ang tao talagang maninindigan yan para sa kanyang kabuhayan at kinabukasan. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Sa milk tea ng batang 90s, taratati lang i-try. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk tea ng batang 90s. Itultulo tayo iti panagmaymay sa para iti ayaitan tayo nga probinsya iti Benguet. Mas pinapintas tayo iti serbisyo iti Benguet General Hospital nga agitited iti libre nga hospitalization para kadagiti marigrigat. Itultulo tayo nga mapapintasan dagiti farm to market roads tayo para kadagiti farmers. Papintasan tayo pa iti turismo, scholarship program para kadagiti ubing. Itultuloy tayo iti good governance that our province deserves. Re-elect Governor Dr. Melcher Daginistiklas for Healthier Benguet. Bazaar Music offers a complete line of musical instruments. Bazaar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bazaar Music, bringing music closer to your hearts. Bestsellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Nais namin ipaalala na ang pagtatayo ng bahay sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente ay labis na mapanganib. Kapag aksidenteng maputol ang kable ng kuryente, maaari itong makasunog ng mga kabahayan at makamatay. Dahil dikit-dikit ang mga bahay, mabilis nakakalat ang apoy. At kapag tumama ang matinding kalamidad, maaaring matumba ang tore ng kuryente at direktang gumuho ang tore sa bahay ninyo. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Hinahangaan po ngayon ang isang batang ama dahil sa pagiging responsable nitong estudyante at isang negosyante upang itaguyod ang kanyang pamilya. May kwento po si Charles Limon. Sa murang edad, namulat na si Jade sa realidad ng buhay. Estudyante pa lang kasi siya ay naging batang ama na, kaya maagang naghanap ng trabaho. Stop din ako for the meantime
Gawa ng kailangan ko kasing suportahan yung pagbubuntis niya. May napagtrabahuhan ako na isang advertising company. Doon ako nagkaroon ng history background na maging sales representative na nai-apply ko ngayon dito sa business natin. Hirap man sa naranasang sitwasyon, pinangatuwanan niya pa rin ang pagiging ama, estudyante at paghahanap buhay. Naging malaking tulong sa kanya para makaraos sa buhay ang negosyong ube leche flan. Which is ang unang product talaga natin dito is yung leche flan sa si ube halaya. Silang dalawa lang ang ang naging first product natin. Mula sa dalawa, ngayon ay mayroon na siyang 6 na flavor. Ito ang ube flan, ube decadence, graham de leche, matcha, classic leche flan at ube halaya. Naging tulay din si Jade upang magbigay ng oportunidad sa ibang nangangailangan. Isa na dito si Irvin na fresh graduate. Since wala pa yung board exam and nagka-delay nga, and nagbigay yun ng opportunity sa akin para makapag-ipon pa ng pangbayad ko sa board exam, pangbayad ko ng reviews. And yan, nakatulong din sa family ko, which is nakakapagpadala ko every month, ganun. May payo naman si Jade sa mga kagaya niyang may katulad na pinagdaraanan. Huwag kayong matakot sumugal sa business kasi hawak nyo yung kapalaran nyo. Patunay si Jade na dahil sa determinasyon, hindi pa huli ang lahat para mabago ang kapalaran. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ngayong araw. Maraming salamat at muli, magandang gabi po sa ating lahat.